Wasap sa inyo! Mga baaw! Ho! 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 Wow! Wow! Maraming mga zombies sa labas, oh. Maraming nag-aabang mga zombies. Ito na yun, si Paul. Grabe. Grabe talaga, yan, oh. Hi, V! Hi, V! Hi, V! Oh, yun. Isang selfie lang, please. Isang selfie lang. Grabe. Nandito na tayo. Kaya sila madaya. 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 Madaya talaga. Madaya talaga. Madaya. Oo, bawal ang phone, pero ayan, nagpo-phone sila. Madaya kasi madaya talaga, as in madaya. Hindi kami nakakuha ng selfie. Nakakuha ng selfie. Yung iba nakakuha, kaya dito pa kami. Kami na kami dyan. Giyang na giyang na. Grabe, ang daming zombie, oh. Daming zombie. Ang daming mga mga zombie. Hindi titigil po kami. Hindi titigil, oh. Hindi titigil. Nandiyan na eh, sa likod na best friend. Sa likod na. Hindi kami aalis na best friend. Isa pa, paplano kami ng best friend talaga. Paplano kami talaga. Sorry na namin. Isang selfie lang, please. Susunod sa Teacher Enzo TV.